Paano ba yan? Tested and proven na yung pana mo. Tito Brent, look at this. Third day namin dito sa Batangas. Kasama pa rin si Master Kevin. Galing ni Boris ah. Galing ni Boris ah. Galing ni Boris ah. Saktong-sakto mga kaspero pagdating dito sa spot. Medyo malabo. At syempre, una agad na nakaboy na mano si Master Kevin. Nakapana siya ng isang King Mac. At eto, sineking shot natin sa pool mga kaspero. Tangay tayo. Punta tayo dun. Walang agos dun. Siap. Betul. Parang aloy. Dahil nga malakas yung agos, natangay kami at bumalik kami sa spot kung saan kami nakapana ng King Mac nung una. At ito, bumaba ako dito sa 16 meters lang. Medyo malakas kasi yung agos kaya hindi kami makapagpalalim ng masyado. Pero nandito yung mga bait. At naghintay ako dito ng medyo may katagalan. Dahil naririnig ko yung mga naghahunting sa ilalim mga kaspero. Talagang malalaki yung mga pelagic na nagpapakita sa amin. At habang nag-aabang ako dito mga kaspero, napansin ko na nagkakagulo yung mga bait, yung mga dalagang bukid at saka yung mga trigger fish. Kaya nagstay pa ako ng kaunti at baka may lumapit. Tamang-tama, natanaw ko doon sa may laot. Pumunta sa atin yung isang malaking King Mac. Problema lang, yung pagkatira natin, hindi natin na-aim ng maayos yung pana natin. Kaya, ayun, taplis. Hindi sana matatanggal yan. Ang problema, naglock yung tali ko mga kaspero. Kaya hinila ko, ayun, napigtas. Sayang, malaki na sana yun. Pero ayos lang, mabubuhay pa naman yun dahil nasa laman naman yung tama. Ay putik. Bitas bro. Ay ito pigtas pa. Pigtas. Pitas. Alright mga kaspero, tingnan nyo naman yung mga pana na gawa ni Master Beb. Ano? Tatak orusab. Napakaganda. Siyempre sa mga accessories natin, hindi magpapatalo. Sir Abraham, Corsi Spearmaster. Ayan yung mga rubber trigger shaft. Yan. Sir Abraham lang tayo. Alright. Magandang hapon mga kaspero. Oras natin 1:48 ng hapon. At shout out nga pala kay Tito Brent. Ayan, Tito Brent, ito na yung pana mo. Itatry natin kung ano yung mahuli. Pero hindi ako ahon hanggat walang nahuli yung pana. Kaya ito na siya. Napakaswabe dahil naka Hermes trigger,
Naka Salvimar shaft, naka Mako rubber. Ayan oh. Grabe. Tapos gawang urusab pa. Tatak urusab yan mga kaspero. Ayan oh, by Bimrecha. So ite-test fire natin at kung ano yung accuracy at saka yung power nito para kung may mga something ma-adjust pa natin. Kaya ayan, double barb yan na Salvimar by Corsi Spearmaster o kay Sir Abraham. Eto na yung pinakahihintay natin mga kaspero na matest yung pana ni Tito Brent Magloyan. Ito yung pinagawa niya kay Bro Bemrecha na same sa atin na demultiplied. Kaya eto, abang-abang tayo sa 16 meters lang. 16 to 17 meters lang tayo nag-ambush mga kaspero. At sa paghihintay ko dito, meron akong natanaw na malaking isda sa unahan. Kaya tinry kong tirahin ito mga kaspero. Talagang in-aim ko ng maayos para sure ball na tatamaan itong isdang ito. At ayun, nung bumalagbag, tinira ko mga kaspero. Grabe, napaka-accurate ng pana na ito mga kaspero. Sapul na sapul. Headshot na utak mga kaspero. Hindi na nakagalaw. Grabe yung binamano ng pana na ito. Tumba. Grabe, accurate mga kaspero. My God. Tito Brent, look at this. Grabe, headshot oh. Patay agad. Barakuda. Tulog bro. Doon mag-umpisa to, no? Oh, doon. Agos eh. Grabe yung tama, oh. Ganda. Dito, Brent. Paano ba yan? Tested and proven na yung pana mo. Oh. Oh, shoutout kay Sir Brent siya. Ayan, gumawa ng pana mo. Ganda. Yung kawala, oh.
Kahit bro kahit utak ay tagos talaga. Lakas.